Anyway, good afternoon sa inyong lahat. Kasama natin yung brother, si Brother Brian. Ito yung kasama kong butingan sa campus, si Mr. Four. Ang talk natin today is about the journal of a young married couple. So, yan yung picture namin nung bagong kasal kami, tsaka ngayon. So, ewan ko kung may diferensya. Wala pa naman. May usap namin. So, bago tayo magsimula ng talk, may short clip lang kami ipapalabas sa inyo. May konting profanity, pero konti lang naman. Pero most probably alam na naman to eh, or sana, napanood nyo na. Ito yung film namin ni Sis, you know na. Pamilyan daw. Test. Kamusta ang buhay mag-asawa? Okay naman, no? Masaya po. Ikaw, Basha. Hoy, sinasabi ko lang, meron namang point yung tao. You actually think that? Oo! Niisip ko yun. At sa tingin ko kasi, kung makikinig ka lang, makinig ka naman minsan. Hindi na. I'm tired of listening to that guy. Always complaining how incompetent I am. Hindi naman niya sinabi yun. Hindi. Basha, let me refresh your memory, ha? Your work is substandard. I did not pay you to give me mediocre work. And the worst part is ikaw. Ano? Yes, you are the worst part. Ako? Hinayaan mo, insultuhin yung gagong yun. Eh, kung gusto mong gawin ko, girahin ko yung tao para mawalan tayo ng kliyente. Nang naging isa nating kliyente, may IDs na So, kasalanan ko pa ngayon kasi ang kliyente natin. Hindi ko sinabi yun, Popo. Sinabi ko ba yun? Hindi mo nga sinabi, pero nakasulat sa mukha mo. Lahat na lang. O, ito. Ano to? Andito pa rin to? Ako na lang gagawa ng lahat dito sa bahay? Sorry. Nakalimutan ko Hindi eh. eh. Hindi Hindi na, ako na lang. Babayaran ko Makakalimutan bukas mo na na lang. Hindi yan. na nga, ako na nga. Akin na nga Ako eh. na nga. Putang ina. Hindi ko na! Ito na! Ito na ba? Ito na ulit eh! Ito na ulit! Ano? Ano gusto mong gawin? Ano gusto mong sabihin? Ano? Hindi ako sigurado kung tama bang nagkabalikan pa tayo. Okay, full stop. Ayun, napanood niyo yung clip na, yung short clip na ginawa namin, na ginamit na trailer ng movie na yun. Makikita nyo, syempre, in a way, that's one of the scenarios that newly married couples encounter. Hindi namin ipagkakaila, pinagdaanan din namin yung ganun. And hindi namin alam, pagdadaanan pa ulit namin yung ganun. But thankfully, because of the community that's keeping us together, yun din yung dahilan kung bakit kahit pa paano na-resolve namin. And yun yung parang nagiging foundations ng discussion natin for today. So, the joy of love, ni Amoris Leticia for Pope Francis, is the day after the wedding is how to make love flourish within the marriage. Siyempre, you will always encounter challenges and problems like this. Pero there must be some way or some solution or some recipe that you can use to actually lessen the fighting or actually find a solution that can minimize yung mga ganung scenarios. So yung recipe number one, dialogue with each other and not against, from Amoris Leticia 137. So dialogue with each other, this means being ready to listen patiently and attentively to everything the other person wants to say. Often the other spouse does not need a solution to his or her problems, but simply to be heard and to feel that someone has acknowledged their pain, their disappointment, their fear, their anger,
their hopes and their dreams. Yung mga simple example dito is like, for example, nag-grant si sister na nangyari sa kanya sa work, or yung sa current na pinagdaraan niya. Like for example, nakalimutan niya, hindi niya mahanap yung ID niya, and she's asking me for something that I also don't know the answer. Frustrated siya, pero it's not necessary na she's trying to find an answer dun sa tanong niya. It's rather, she just wants me to listen. Pero kasi tayo, di ba, unang reaction natin pag ganyan, pag tinanong tayo ng asawa, is we want to answer back. Answer back na either galit tayo, or answer back na hindi ko alam yung sagot yan, ba't ako yung tinatanong mo? But that's really not the case. It's more of ano yung pwede mong isupport sa kanya na halika, hanapin natin, or siguro nandito, hindi yung parang magbibigay ka kaagad ng solusyon na posibleng hindi naman yun yung hinahanap niya. So ang key phrase na ginagamit dito is agree to disagree. Okay, recipe number 2. Intentional acts of love from Amoris Laetitia 226. This is to develop a shared routine that incorporates intentional acts of love. This could include a morning kiss, an evening blessing, waiting at the door to welcome each other home, taking trips together, and sharing household chores. These examples might seem ordinary or boring, but represent repeated decisions to commit oneself to another. Di ba nung nagliligawan kayo, mag-boyfriend-girlfriend pa lang kayo, lagi mong binabati sa umaga yung special someone mo, good morning, mahal. Sa gabi, yung nabati mo, good night, mahal. Pag naging mag-asawa ba kayo, dapat ba huminto na yun doon? Di ba dapat hindi? Dapat patuloy pa rin yan. Kasi yun yung parang, yun nga, intentional acts of love na kung ano yung pagmamahal na pinapakita mo sa kanya, dapat consistent yan. Dapat lagi mo pa rin pinapakita. Hindi yung parang, lagi ka naman siya nakikita, ba't ko papapatiin yan? Kasi, ano rin yan parang, doon din nagsisimula yung away ng iba yung wala kayong communication with each other, nagiging kampante na kayo. Kumbaga parang wala na kayong pinagkaiba sa family members na hindi naman yan hindi naman ako iiwan yan. Sa picture na to, makikita nyo, ayan yung mga kasama namin sa household, sa community. So, bakit namin nasabi na parang sample is intentional acts of love? It's actually our way of trying to preserve our marriage. It's our way of showing our love for each other by serving in the community, by actively participating sa mga activities like itong PPAP. And yun nga, kasi through them, through the community and through the sharings na nakukuha din sa PPAP, nakakakuha din kami ng insights, nakakapag-share din kami ng experience namin. Kasi not all experience in marriage are the same. Regardless kung mas bata ka or mas matanda ka. Dahil through the phases of our life and through the different years, through the years na dumadaan, marami tayong nararanasan na posibleng makatulong sa ibang couples. And in them, may matututunan din tayo sa iba na posibleng, alam na naman natin na parang common sense, pero minsan kasi kapag nasa heat na tayo ng argument natin, nakakalimutan natin lahat yan. Okay, recipe number 3 is to face crisis together and with the Lord from Amoris Laetitia 234. At these times, it becomes all the more important to create opportunities for speaking heart to heart. Rather than retreating into silence, Pope Francis invites family members to name their challenges so that they can face them together. So, di ba, nung ikinasal tayo, key phrase na sinabi nan is, in sickness and in health, till death do us part. Diba? Yung key phrase na yun, ibig sabihin, kahit na anong mangyari, kahit na anong paghihirap, kahit na anong challenges na danasan nyo, dapat hinaharap niya na magkasabay kayo. Like, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, lagi kayong nasa taas. Posibleng pareho kayong down, pareho kayong stress, pero dapat nagpapaubaya kung sino ba yung hindi masyadong stress. Like, for example, pag nagkaroon kayo ng argument, like kami, sino ba sa amin yung parang mas kampante o mas kalma? Diba? Dapat siya yung mag-give way. Kasi kung constantly kayong nagbe-break with each other, nag-argue, wala rin patutunguhan yan. Yung current situation ko ngayon, like for example, I've been unemployed for several months right now. And ang sumusupport sa akin is yung wife ko. Not necessarily monetary, but
in terms of parang how can I actually earn a bit din sa ibang pagkakataon. Like for example, ba't di mo ituloy yung business mo sa paghahalaman or yung sa mga collections mo? Di ba? Kasi total wala kang naman ginagawa, pwede kang mag full time muna dyan. So in a way, kasi sa totoo lang, nadadown din ako the past months dahil nakaka-frustrate kasi isipin mo parang kalalaki yung tao ako pa yung parang hindi ko nakita sa ngayon. And it's parang hurting din sa akin that sa pride ko rin, parang hindi ko man lang masuporta ng wife ko. So siya yung nag-encourage sa akin na hindi, may magagawa ka pang iba aside from actually being an employee. And that helps kasi in a way, that's a way of facing the crisis together. And last but not the least is recipe number 4 is to forgive one another always from Amores Laetitia 105. Forgiveness is rooted in a positive attitude that seeks to understand other people's weaknesses and to excuse them. No one is perfect, which means that if we want to keep loving each other, we'll have to keep forgiving each other. Sa relationship ng tao, sa duration ng marriage, even before you get into marriage, you will always get into arguments. All sorts of arguments, minor man or major. And if you don't constantly do forgiveness, lalalim yung pinag-uugatan yan. Kasi it can start up something as simple as hindi lang napatay yung ilaw, nakalimutan ilak yung pintuan, or may hindi na ibili. Like for example, yung kanina, di ba, sa movie, hindi lang nabayaran yung electric bill, nakalimutan, nag-away na kasi they're in a heat of argument na. But at the end of the day, you have to learn to forgive. You have to bring down your pride na sabihin mo, bakit ako yung magsasorry? Ba't ako hihingi ng sorry? Siya yung mali. Diba? It takes two to tango. Hindi yung pwedeng isa lang lagi yung nag-ask for forgiveness. One will ask for forgiveness, the other will forgive and vice versa. Kasi sa argument naman, hindi naman ang mananalo din is who won the argument. It's rather how you will resolve the argument and what you will do better in the future para hindi na maulit yun or mabawasan na or naulit. Paano nyo mamiminimis na, teka lang, pinagtalunan na natin yan. Pinag-usapan natin, ganito yung gagawin natin, di ba? And you have to constantly reassure your partner na okay tayo. Pero hindi natin dapat pinagtatalunan na yan. Okay, so ito lang, yung summary lang yung pinag-usapan natin kanina for our 7th wedding anniversary. So our secret is to have an open dialogue, intentional acts of love, to face our crisis together, to forgive one another. So in our 7 years of marriage, which is actually still young comparatively to most of us here in the community, masasabi namin na actually kung hindi dahil sa mga suporta ng mga brothers and sisters namin, and if we are not in this community, actually hindi namin alam kung paano namin nare-resolve yung mga ibang arguments, kahit yung mga simplest ones. Kasi at the end of the day, bigla mo nare-realize na nasa community kami, ba't natin pinagtatalunan yan? Di ba parang hindi ba natin na-apply, natututunan natin? Yun lang. Andito si Sister Cor, siya ang magbibigay ng sharing natin. Halata, kinakabahan kami. Ayun. So, sorry, may konting script. So, yun nga, na-mention ni Brian, 7 years na kaming married this November. 3 years kami bago kinasal, and then nag-meet kami sa work. So, mag-office mates kami before. So, yung sharing ko, tungkol siya sa isang part nung natutunan natin sa talk niya kanina, which is focusing on intentional acts of love. So, yung aspeto na to, yung i-share ko yung tungkol sa pinaka-basic na ginagawa nating mag-asawa. Pagkatas nung big wedding, yung event, ganyan. Or paglipat ng bahay. Meron ba makakahula kung ano yun? Natatawa si Sis Con. Sige. Yun ay ang household chores. Baka iba na sa isip nyo. Yun. So, husbands and wives, let me ask you this question. Ano yung favorite nyong household chore? Hugas ng plato. Hugas ng plato. Luto. Ay, luto. Gusto ko yan. Mabuhay ang mga lalaking nagluluto. Dahil din ako magaling.
Ayan. So, saan ka naman like mabuti yung in terms of household chore at saan ka naman yung medyo may kailangan ng improvement? So, start ko yung sharing ko by showing a picture of us. Ayan. Na ginagawa yung pinaka-challenging naming household chore, yung pagpalit ng bedsheet. Yan. Ang liit kasi namin pareho, tapos liit ng space. Ayan. So, okay. So, yung household chore na to, especially pag kunwari makapal din yung mattress, mahirap buhatin, isa siya sa pinaka-challenging na parang work na ginagawa namin shared sa bahay. Pero, yung household chore, isa siya sa pinaka rin pinag-uugatan ng stress sa mag-asawa. Hindi ko sure kung nag-agree kayo lahat. Pero sa amin, kasi yun nga, wala naman kaming helper or kasama sa bahay, kundi yung pusa, di naman na mautusan. Doon kami nagkakaroon ng stress. And hindi namin yan na-encounter, syempre, nung boyfriend-girlfriend pa kami, dahil hindi naman namin yan ginagawa, di ba? Like, hindi naman kayo naglalaba nung BF-GF kayo. So, paano siya naging source ng stress sa amin? So, okay. Pagdating kasi sa household chore, tayo ba ay perfectionist? Siyempre, mga babae, perfectionist, di ba? Yan. So, pero sa amin kakaiba. So, do we intentionally want to perfect the chore, then share it with our partner? Or gusto ba natin na, do we care more about the things we use rather than the person that we share it with? So, yun yung isa sa mga naging reflection ko. Conscious pa ba tayo pag ginagawa natin itong mga bagay na to, kung paano tayo makitungo dun sa asawa natin or kung sino yung kasama natin na gumagawa nung chore na yun. So, nangyari sa amin yan nung first year namin ng marriage. Actually, ongoing, work in progress. Lagi kami nag-aaway talaga sa gawaing bahay. Pero, hindi dahil kung sino gagawa. Dahil kung sino ang gumawa ng mabuti. Yon, kasi may delegation kami. Pero kung paano namin, parang how well we did the chore, yun talaga yung source namin na stress. So, si brother kasi OC. Yan. So, may time na nagkatampuan kami dahil nakita ko, inulit niya yung hinugasan ko na. So, galit na galit ako. Inulit. Ginawa ko na inulit. Double effort. Oo, sayang. Hindi. Hindi. Kasi yung magkaiba nga kami ng standard, di ba? So, yung pag-organize, gano'n, okay siya. Yan. Oo, so, nahugasan ko na, tapos inulit niya. Then, di pumasa sa standard niya. So, pumasa naman tong sharing ko, kaya napag-usapan namin. So, yun. Tapos minsan, sobrang away ng mga OA ng mga away namin dahil nga sa mga petty reasons. Isa pa dyan yung pag-hoard ng mga plastic. Mahilig siya mag-hoard ng plastic. Gagamitin daw ulit yung mga bote ng Gatorade, 7-Eleven, 7-Up, ganyan. So, ang dami-dami minsan. Pero, ako kasi, gusto ko, basta may inipon, organize. So, basta nakalagay lang kung saan dapat. Kalat-kalat, di ba? So, nakaka-stress yung kalat-kalat. Yan. O kaya madumi na lababo, ganyan. So, minsan nakakatawa na siya pag binabalikan namin. So, over the years naman, and also through community, also through PPAP, nag-grow din naman kami in terms of tolerance and maturity. So, hindi na namin siya masyad napapag-awayan. Kaya nga sa picture na yan, medyo nagkakainisan na lang kami, hindi na kami nag-away. Kasi yung coordination, left, right, saan ipapasok yung tela, yung ganun. Kailangan magkasundo kung paano. Nagkakasakitan pa bisa kasi nga laki-laki niya. So, yun. Ano ba? Ayun. Pero, seriously, when you're in the state of, yung nandun na kasi kami sa iniisip na namin yung, instead na sino ba mag-a-adjust is, ako na lang mag-a-adjust para sa kanya. So, tayo din mga sisters, feeling ko sa mga babae mas yung tayo na lang yung mag-a-adjust. Kung alam na natin na gano'n, di ba, na mahilig mag-hoard, edi gawan natin na space, saan niya ilalagay yung mga hoard niya, ganyan. Yun. Pero it will take years to practice. So, hindi pa rin naman namin perfect siya. Tsaka, I feel na itong household chore, isa siya sa mga
ways para makapag-show ng intentional acts of love. Very siya, small and very daily, routine, pero consciously natin parang i-effort natin na 'di ba? Isipin yung asawa natin pag ginagawa natin tong pagtapon ng basura or pagluluto. Yan, huwag yung lasunin. Yon. So, let's make our memories, kasi itong mga chores na to, memories din siya para sa mag-asawa. Kasi nga, dami niyan, araw-araw yan, di ba? Let's make our memories perfect for our marriage rather than creating perfect memories. Kasi our partners are our marriages are a work in progress, pero yung partners natin, hindi sila yung dapat pina-progress, kumbaga, but the love and the marriage itself, yun yung gagawa natin ng progress together. Hindi siya yung project natin. So, with that, end of sharing. So, bago ko i-close yung talk, itatapusin na natin yung pinapanood natin kanina kasi hindi natapos eh. May ending naman yan eh. Sandali, naputol kasi eh. Always let you always ask me those words I say, telling me what it means to me. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you? For this is all I know. Loya. And hope, and you will see the love again. You still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. Uy. Sorry na. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this. Okay na, kinap na namin. So, yun na yun, di ba? Parang nakita niyo kung paano nag-resolve. So, ganun din, uupo din kami sa sofa. Tapos, natutunganga lang kami. Tapos, yun, bigla na lang, sorry na, babe. Pero yun, anyway, that's just a short glimpse kung paano siya in a theatrical way ginagawa sa mag-asawa. I mean, you have your own ways of actually resolving problems. Pero, yun lang. End of sharing na kami. So, yeah. May God be praised. Sige, so sakto 2:30 na. We have 30 minutes to discuss. Ito yung topic sharing natin today. Which aspect do you need to improve with your spouse to help love flourish more? Sa hindi pa mag-asawa, feeling nyo, paano nyo gagawin yan kapag mag-asawa na kayo? Kumbaga parang situational, in a way. Or siguro, di ba? Sa mga kasamahan nyo sa bahay, pag nagkaroon kayo ng argument, how can you resolve problems? How can you discuss with your companions?